Welcome to Urban Creative Lifestyle. Sa video po na ito ay pag-uusapan natin kung paano gumawa ng organikong pataba. At ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng organikong pataba mula sa aloe vera. Ano ba ang kahalagahan ng organikong pataba para sa ating mga halaman? Ang paggawa ng organikong pataba ay maganda sa lupa, sapagkat ito ay nakatutulong upang lumago at tumaba ang halaman. Kung ang mga pananim natin ay maganda at malusog, magbibigay ito sa atin ng masaganang bunga na lubos na mapakikinabangan ng ating pamilya. At maaari pa natin itong pagkakitaan. Maliban sa pagbibigay ng sustansya sa halaman, napapaganda ang pisikal na katangian ng lupa, lalo na sa retensyon ng tubig at ng mahahalagang elemento. Ang organikong pataba ay matagal ang epekto. Walang overdose sa halaman. Wala ring kimikal na magdudulot ng kontaminasyon. At maaaring gumawa ng sariling organikong pataba sa sarili nating mga tahanan. Isa sa mga organikong pataba na napakadaling gawin ay ang aloe vera. Maganda ng 5 hanggang 10 piraso ng dahon ng aloe vera. Ihanda rin ang container na paglalagyan o pagbababara nito. Pagpira-pirasuhin ito ng maliliit gamit ang panghiwa o gunting. Lagyan ng katamtamang dami ng tubig. Takpan ito at hayaan lang na nakababad hanggang 3 araw. Pagkalipas ng 3 araw, buksan ito at haluin. Maganda ng kalahating timbang tubig. Ihalo ito sa tubig gamit ang strainer bilang pansala. Pigain ito gamit ang kutsara. At idilig ito sa mga halamang nasa paso. Ang aloe vera ay isa lamang sa mga halaman pwedeng gawing pataba sa mga halaman. Bukod sa madami nitong benepisyo sa atin, nagamit din natin bilang pataba sa mga halaman. Ang ganitong proseso ay pwede nating gawin 3 beses sa isang buwan.
At pagkalipas lamang ng 1 hanggang 2 linggo, ay makikita na agad ang resulta nito.